Sa iyo po ang iyong mahulog at hingin namin ang pagpapala ng Diyos. Ang Diyos na tumubos at tumubog sa inyong pakundangan sa pagkabuhay ni Jesucristo ay siya nawang magpala sa inyo ng kaligayahan magpasawalang hanggan. Ngayon ng kalooban ng manlubos na walang bahid na kalayaan ay pagkaptin naman yan ang kanyang pamanang buhay na walang hanggan. Kaya kayo ay sa niyang umangang mula sa kamatayan, pakundangan sa pananampalataya at iyan, kaya naway magkatampal ng mga nasa kalalitan, pakundangan sa iyong mabuting pamumuhay, kayo at maging magpasawalang hanggan. At pagpalain wa kayo na makapangyarihan ang Diyos sa ngalan ng Anak, at ng Espiritu Santo. Tapos sa ating banal na misa, tayo kayo dalayin at magmamahal ni Kristo. Salamat sa Diyos.